Isang araw lamang nga po mga idol ang nakakalipas mula nang magtamo ng injury si Kyrie Irving ay may lumabas nga pong balita ngayon na ligtas nga ito sa posibleng mahaba-habang pagkawala niya sa kanilang koponan. Yan naman ang ating unang balita ngayon na susundan ko na rin ng sinabi ni Tyrese Haliburton matapos silang matalo sa finals ng in-season tournament at ang patunay na ganito. Binago ng Los Angeles Lakers sina Jared Vanderbilt at Cam Reddish. Kaya mga idol, tara! Katulad nga po mga idol ng naibalita ko sa inyo kahapon, meron nga pong hindi magandang nangyari sa kanilang superstar ng Dallas Mavericks na si Kyrie Irving sa kanilang game laban sa Portland Trail Blazers matapos itong mabagsakan ni Dwight Powell sa second quarter ng kanilang laro. Kaya dahil nga po sa nangyari kay Irving, napilitan nga siyang umalis ng maaga sa kanilang laro at hindi na bumalik pa. Kinailangan pa nga nitong sumailalim sa ilang mga pagsusuri ng mga eksperto. Pero base rin naman nga sa kalalabas pa lang na resulta ng mga ginawang pagsusuri sa kanya, wala rin naman nga pong nabaling buto sa kanyang paa at maging sa kanyang binte. Sadyang may ilang mga pasala mga siya dito. Bukod nga po dyan, nagtamo rin naman siya ng injury sa kanyang heel na hindi rin naman malala, kaya posibleng hindi maging matagal ang kanyang pagkawala sa lineup ng Dallas Mavericks. Kaya ika nga'y swerte pa siya at nakaligtas siya sa posibleng malalang injury sa kanyang paa. Samantala, pumunta naman tayo sa ating usunod na pag-uusapan sa sinabi ni Tyrese Haliburton matapos silang matalo sa finals ng in-season tournament at ang balitang ginawang halimaw ng Lakers sina Cam Reddish at Jared Vanderbilt sa depensa. Bagamat man natalo ang Indiana Pacers sa finals kontra sa Los Angeles Lakers, aminado pa rin naman nga po ang kanilang batang superstar na si Tyrese Haliburton na masaya pa rin siya sa ipinakitang performance at nagawang achievement ng kanilang buong team sa in-season tournament. Sa katunayan, nakipag-compete nga sila laban sa ilang mga malalakas na koponan dito, sadyang kinapos lamang sila sa kanilang game kontra sa Los Angeles Lakers. Ayon pa nga po sa kanya, sobrang solido nga talaga ng ipinakitang laruan ng Lakers sa opensa at depensa. Maging siya, sobrang nahirapan na gumalaw sa loob ng court. Yes mga idol, kahit man nakapagtala si Haliburton ng 20 points at 11 assists, hindi rin naman nga maganda ang ipinamalas niyang laro dito matapos siyang maagang mag-struggle sa simula ng kanilang laban at magtala agad ng 3 turnovers na hindi rin naman niya nagagawa sa kanilang mga nagdaang laban. At lahat ng iyan dahil mismo sa napakahigpit na depensa ng kanilang dalawang best defensive player na sina Cam Reddish at Jared Vanderbilt na siyang nagtulungan upang i-pressure at ma-contain ang galaw at laro ni Haliburton sa kanilang naging laban. At dahil nga po sa kanilang dalawa, tuluyan na rin naman nilang binago at pinalakas ang koponan ng Los Angeles Lakers, especially ang depensa, since napatunayan nga po ng kanilang team na kayang kanilang i-contain ang best offensive team sa buong NBA. Yes mga idol, hinanap nga talaga ng Lakers ang tamang role nina Vanderbilt at Reddish sa kanilang team na siyang rason bakit gamit na gamit at nage-excel sila sa kanilang mga laro. Kita naman nga po ninyo na mukhang masaya ang dalawang ito sa kanilang ginagawa sa Lakers kumpara sa kanilang mga dating koponan. Etong dalawa rin naman nga ang laging bahala sa pagbabantay at pagpapahinto sa superstar ng kanilang kalaban at iyan nga ang sinabi ni Coach Darvin Ham. So yun lamang mga idol ang ating bagong balita ngayon na ating pinag-usapan dito sa aking YouTube channel. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe na rin, pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayo maging updated sa mga nangyayari sa NBA. I-follow, bisitahin at ilike ang ating Facebook page, J-Zone TV. Maraming maraming salamat mga idol.